Hi mga loves. So ngayon aalis kami. And do I need that vaccination record? Okay, I'm not bringing it. I think they have it. Mag-ano tayo, yung aso is mga aso dito. Actually, yung ibang may-ari ng aso, hindi nila register yung aso nila sa kanilang town. Pero kami, ni-register namin kasi nasanay kami na mag-register doon sa New Rochelle. I don't know, pagdating namin dito, no, para silang loka-loka, yung biyanan ko at si Tami. Sabi nila, we need to register the dog, we need to register the dog. So, ngayon, registered na ang aming aso nga. Meron kaming 2 aso, ganun. So, yun. Pero, before mo siya ma-registered, kailangan may mga records na, rabies vaccine, kailangan isa yan siya. Yun yung, requirements. Kailangan may rehistro sila na na-vaccinan sila for 2 years, ganun. So, ang una po natin pupuntahan is yung magbayad tayo ng ating utang. Kasi nga, dito sa Amerika, lahat utang, no? So, magbayad tayo sa ating gas para sa ating fireplace. Pero may problema, mga tao parang nagtatago man, ayaw man sila magbabayad. Oy, parang ayaw ata nila magpabayad ba? Kingko man itong mga taong ito. Ayaw magpabayad, nagtatago man yung mga taong ito dito. Ayaw magpabayad, we're not gonna pay them. Yeah, I've read the rabies papers because they don't have their rabies shots. She said they're expired. I said, no, they're not expired till next month. She goes, yeah, but it's got to be at least 2 months out. So, our money out. Hey, behave yourself. Careful, love. Aruroy. Ang hirap pag na talaga. Ang hirap talaga pag may edad na. Tignan nyo ako, 40 pa, ang sakit na. Can you imagine Tammy's age, 65? I know, sabihin na, ang lulo na naman yan. Uy, ganyan talaga yung mga tao, mahilig magtawag ng lulo. Sabi nila, may mga edad na, kaluka talaga itong mga kalukers. Yung talagang kaedad din ni Tammy, mga nasa 60 plus, 60. Ang lakas ng loob magsabi ng lulo at lulo na, di ba? Parang feeling, ay naku, wag kayong feeling, no? Lahat tayong papunta doon. Wag na kayong mag-feeling at... So, ito na nga, pangatlong stop na napin ito. Nagpunta kami sa bangko, no? So, ngayon, nagpunta kami sa Beaches. Sabi ko kay Tami, ito yung pangarap ko. At alam din niya yung pangarap ko. Gusto ko talaga ng gazebo. No, mga ganyan-ganyan ba, multipurpose charot. Pero ito talaga yung nagustuhan namin, maganda. I like this. how do you sit? Huh? No, you have to... You have to buy a chair for that. But this is nice, love. Right? How much is this? So, tingin-tingin lang kami dito, mga loves. Yun. Maganda. Han, this is what you're looking for now for the cushion. But this is too small. Our cushion are big. For the... It says extra large deck pot. Nah. 124 gallons. Tell you the dimensions on it. It's pretty big. Is it big? Yeah, but we have our thing is really wide. So, nagkakita naman po ko din mga ipadala sa Pilipinas, mga loves, no? Pero hindi pa man ako ready magpadala. Oy, meron ako dito mga gamit para padala sa Pilipinas, pero parang matagal pa ata ito. Ang dami kasing kulang, mga loves, sa ating mga ipadala. So, yun. Honey? Unfiltered honey. Nates. Yeah, but is it clove honey? Is it wildflower honey? Ito yung mahirap kapag andito sa tindahan, mga loves, kay mahirap kapag gutom, kapag andito sa tindahan gutom, kasi po siya, ang daming binibili ng mga tao dito kasi Baking soda? 4th of July, ha? Nuts? Baking soda? Baking soda? We have baking soda. So, bahala na si Batman, no? So, pabayaan ko lang siya, mga loves, kasi matagal-tagal din siya hindi nakapunta sa Beaches ba. Pero na-miss lang talaga daw niya yung Costco, or Costco. Basta Costco man yan sa Pilipinas, sa mga Amerikano, Costco. Bahala na kayo mag-adjust, oy. Sos, nalisang gitaon ako dito, mga Inday, no? Kasi Tami, dito na sa mga seasoning, no? Nagtataka na siya talaga. Ang dami na mayroon pa siya mga hinahanap daw, no? Para iwan ko lang si Batman. Here in America, mga loves, ito yung mga puro seasoning, ang daming seasoning. Different kind of hot seasoning, ganun, no? Yarn, mga puro seasoning. Puro mga hindi, come on.
Sa Pilipinas, oy, doon sa probinsya, asin, paminta, toyo, suka, sili, buwad, sikwati, yan, okay naman yun. Grabe naman ito si Tami. Iniwan naman ako nag-iisa. Karne na naman, Han. There's a lot of karne in the house. We have a lot of meat in the house. Oh, they have you. I rather you eat the burger that you made. I know. I just want to see what the price. Nalilisang na naman din ako dito, Inday, kasi alam nyo naman yung freezer namin, Inday, sinauli niyo yung lamb kasi sobrang mahal, mga Inday. Sabi ko, iuli mo yan, wala na tayong space sa freezer. Nakita nyo naman kasi yun, mga Inday, no? Sabi ko sa sarili ko, ayaw ko nung kumain ng bread, mga Inday, no? Pero natintal man ako dito, sobrang man itong na-miss ko talaga itong Hawaiian talaga, nakakapagtaba kasi ito ng mga alam nyo na, katawan. At si Tami naman, halabira doon, bira dito. Ganyan talaga yung buhay niya, mga labs. So hindi pa na ako nakontento, mga labs. Bumili pa talaga ako ng croissant, no? Baby one. Cinnamon. This probably good. This is banana. What flavor? Chocolate chip. Go ahead, get it. Mananghid pa man taon si Dudong Tami, na pira mo man yan. Charot, ayaw kong gumasto na sa mga pira. Pira mo yan lahat. Kasi yung pira ko, isip natin yan para makibili tayo ng lupa. Charot, sa Pilipinas. Kailan pa kaya yun, ha? But anyway, so yun, andito na naman si Tami sa kanyang mga pagkain ng mga alaga niya. Hindi talaga siya may pipigilan, mga labs, kasi talagang gustong-gusto niya. Hinahapak-hapak ko na nga ito. Alam nyo na, every time mag-grocery kami, may mga magsasabi, babayaan mo na si Tami, si Dudong Tami mo, Inday Mirian. Oy, pira niya yun. O, ganyan yung kasalasan masasabi talaga ng mga tao. Pero hala, kung anong gusto nyo sabihin, hala, sabihin nyo na. O, ito na naman si Dudong Tami, bumibira na naman ng pangpahid sa baba. I'm so proud of you. We get only very little. Proud na si Inday Mirian kasi konti lang yung binili. Parang may natutunan na ata ito si Dudong Tami sa akin, no? Kasi talagang paunti-unti na yung mga, pero sa cast ko yan, mga labs, promise, hindi niyan mapipigilan talaga kasi maparami talaga yung ano niya. Ang TV, ang liit. Gusto ko to. Gusto din niya. Ang mahal ang mga labs. Ay, grabe. 2,000? Oh my goodness. So good. Oh, I like that, honey. Thank you. Pauwi na kami, no? And then, yun lang yung nabili namin doon. Oh, that's my cheese. This is my thing last night. Is it over there yesterday? Apparently. Oh, it's melted. I have few in here, too. There's another one here. So, I have a request for Tami, mga labs, kasi nagutom si Inday Mirian, nagutom ang inyong... There's 3 of them here. There's more? Wait, you stocking up? Because this is my car, supposedly. Wait. 4 of them. Huh? There's more? No, this is crap. This is my car. That's why there's a lot of stuff here for me. Especially Sugar Rush. My wife's starving, so we had to get lots of food. You make me a pig. Fried calamaris. 2? Yeah, I told him you were really hungry. 100? Something wrong with you. I told him you were starving. Oh my God, let me see the calzone. Hala! Oh my goodness, Tommy, what do you think of me? Oh, you won't be hungry. That's yours. Now there is a calamari now. I'm good. Tignan yun. Tignan yung mga labs. He make me like a pig. He embarrassed me into the people inside. Guys, my wife said she's so hungry, so she said you better get me a large calzone. So here's a I don't tell you that. She says I'm starving. My husband is starving. That's a big one, honey. What the heck? Yes. Come on, eat your calzone. Your calzone. Eat it because I'm having mine. Thank you, love. Love, I'm gonna try a little bit because I wanna eat this. This is my. The first thing you want, you talk about today. Yeah, but this is good too right here. Calamari. Oh my goodness, mga loves. Mabubuhay na ako sa calamari, mga loves, no? Look. Oh, namit. Naghinaw naman ako, guys. Nagwash ako ng kamay, no? So, let's eat. Napkin. Thank you. Kain tayo ng calamari, mga loves. Mga calamari talaga, mga loves. I told you, I can eat calamari. Seafood is good. Ang sarap. I like this one. Huh?
My husband said, right? Nope. And how's the calzone? It's good. Try it. You wanted it, so try it. No, later. Sus, nakapagkat na ako ng damo, nakaligo na ako, nakapag-relax na ako. Ay my goodness, marami pala akong nakalimutang trabaho pa dito sa loob ng bahay mga loves. At ang dami pa namang fruit flies dito talaga naglipad-lipad sa aming bahay dahil po sa sa orange ni Tami na nandun ba. So, ang dami nakapasok na fruit flies. And then itong ating croissant, ginuguyod ba yun sa Tagalog? Basta kay gitabangan mo po siya. So, binibilisan ko na ditong tinitignan ko kung meron mga fruit flies. Kada, nako, annoying talaga yan sila mga labs, yung lumilipad-lipad na maliit. So, nilagay ko sila sa bag kasi nga, zipla kasi, ay nako, arami. Nilagay ko sila sa baba sa freezer yung iba, lalo na yung Hawaiian natin. Nilagay ko talaga siya sa freezer kasi ayaw ko masira kasi sayang lang talaga at ako lang naman itong kumakain at saka yung pusa namin. So kaya yun, binalik ko na naman. Kinuha ko and pagkatapos binalik ko ulit sa bag. Ganyan yung mga lutang sa indemirian. So yun, iniisip ko kasi kung anong una kong kakainin, croissant pala, charot. Ay. So Mama's mean, Daddy's nice. Daddy's nice. She said that's why I said my daddy, because he's nice. Both of you need to You wear are just something tonight. mean. Both of you. You, Roxy, huh? Mama's being mean to you. She's making you breathe heavy because Eh, you all heavy. upset. You bad girl. She got you all upset because she's mean to you. You're a bad girl. Diaper tonight. Oh, you're not a good girl, huh? You mean. Honey, I know you are the best dada. Okay, what can I tell you? She's being mean to you. Why is that Mama being mean to you? Mm-hmm. Then you go back to people. Or are you hiding out in your girlfriend's apartment? Do you want to sleep over here? Okay. So I said, screw it, might as well take I'm the rest going to of the night bed. off. Your PI hire a spiritual consultant to help Hello, eh? investigate a billionaire philanthropist. Hala, I can't take it, love. I know why shocking. I got it. 20 years ago, this was Noah Kramer's office. So, yan, matulog na tayo mga labs. Ay, matulog na tayo. So akala ko hindi siya matulog doon dito kasama ko. Kasi kagabi pagbangon niya, sobrang sakit ng ano niya. Hindi siya makagalaw. Nahihirapan siyang gumalaw dahil po sa bed. Pero gusto niya matulog pa rin dito. Okay lang naman sa akin sa couch siya kasi komportable siya, no? Komportable siya doon. So, okay lang sa akin yan. Kaso, paminsan talaga, mafe-feel din niya na he need to, kailangan niyang tabihan ako. But anyway,